Tayo ngayon ng Purifier's car purifier. Pero may purpose to eh. Hindi lang naman to sa kotse, hindi para rin ito sa kwarto. Kasi maliit lang naman yung kwarto ko dito eh. So, i-unbox na natin siya, okay? So, paano ba to? Ay, nakahirap ano. Kailangan may stand. Yan. Balikan kita Purifier's unboxing natin yan, air filter, car purifier. Pero for this time ilalagay ko lang siya sa kwarto ko. So antibacterial yan, anti-COVID, anti-HEPA. So yan, negative ions. So lalagay ko lang siya sa kwarto dito. Pero kuha muna ako ng stand kasi mahirap mag-unboxing na walang stand. Kuha muna ako ng stand ha. So, car purifier.